Natawagan ko na yung store yung loob. So naantay ko na lang na ilabas nila yung mga grocery. So ganun dito pag grocery nagpipick up. Park lang sa mga designated, parang ganyan. So nasa number 1 ako. Itinawag ko nasa number 1 ako. So aantayin ko yung magde-deliver dito. Ilalagay dito sa sasakyan. Parang ganun yung nasa kabila. Sabi 15 minutes na. Tapos i-deliver natin. Okay na, nailagay na yung mga grocery dito. Yan, deliver na. Okay, ready for delivery. Yan. In 600 meters, turn left onto Union Road. Tapos i-deliver na natin yung grocery. So ngayon mag-aantay tayo ulit ng schedule. Kasi natapos na yung schedule ng ride natin. Kasi 1 oras lang yung nakuha ko kanina. So refresh ko lang. Nag-aantay lang tayo ng schedule. Ayun, dito tayo sa parking ng Superstore ngayon. Dito tayo mag-aantay. Nakakuha ako ng schedule. Ang nakuha kong schedule ay 11 to 2. Yan, 11 to 2. Tapos 3:30 to 9. Hanggang gabi itong nakuha ko. So mag-aantay tayo. So may 1 oras pa ako bago mag-umpisa. Bibili lang ako ng alcohol. Naubos yung sanitizer ko. Importante pa rin ang alcohol kahit wala nang mask. Dito kasi hindi na nagpe-face mask. Pasok ako sa loob ng Superstore. Ayun sa alcohol. So yan, kuha na tayo. Self-scan. Start. Scan. Card. Yun, tapos.
Nag-aantay pa rin tayo. So, mga 11 pa, meron pa tayong 30 minutes pa bago yung schedule natin. Lawak ng parking dito. Ayun, nakabalik na tayo. Kailangan mabilisan na to kasi may order kagad. So may pipick up tayo. Ito nakuha nating order ngayon. Pipick up natin. 2 restaurant ito. Dito tayo magpipick up. Unang pick up natin, 2 order yan eh. So itong yung una sa Dennis. Dito tayo papasok sa harap. Dito tayo may pick upan. Ayan. Nakuha ko na yung 2 order. Deliver ko 2 sabay. Kaya umabot ng $17 yung delivery fee niya kasi 2 sila sabay. Dennis tsaka Cora Restaurants. I-deliver ko na. Mabilisan. Turn left onto Casorso Road, then turn right. You have arrived. The customer requested you leave the order in. I-deliver na yung pangalawa. Yung pang last na. Tapos may pipick up ulit tayo bagong order. Pipick up sa Subway Gordon Drive. Pick up natin kaagad. Bilisan. $10 naman ito. 8.8 kilometers. So, Turn right okay onto ito. Casorso Road. Your destination is on the right. Head south, then you will arrive at your destination. Yan, nandito tayo sa Subway. Diyan natin ipipick up ang order ngayon. Cannabis yan. Bilihan ng marijuana. Nakuha na natin. Ito ang i-deliver natin. Ilalagay natin sa hot bag. Kasi kailangan mainit pa rin pagdating sa customer. Marami akong hot bag. May ibang klase. Dito natin ilagay. Ito napasok ko na yan yung bilihan ng marijuana na yan. Nag-deliver na ako dyan sa loob. Dito kasi illegal ang marijuana. Pag pinasok mo yan, meron dyan sa loob mga In 50 meters, para turn right pernalya onto kung Gordon Drive. ano-ano. Turn right onto Gordon Deliver Drive. natin ito sa Gordon Drive. Tapos na, na-deliver na natin yung Subway. So balik tayo sa baba kasi nasa bundok tayo ngayon. Bundok tong dineliveran natin. Balik tayo sa baba. Ganda ng view. Sige lang mga view pag nagdedep. Ay. So ngayon kakatapos ko lang mananghalian. Head north on Yung Pandosy Street pag toward balik Rose ko, pag Avenue. online ko, meron ako Continue nakuha on Pandosy McDonald's. Street for 1.5 kilometers. $6. De-deliver ko ngayon. Malapit lang ito, 2 point something kilometers lang. Sobrang init ngayon dahil summer dito. Sobrang init. Mas mainit pa rito kaysa sa Pilipinas. Ngayong summer. Sakit sa balat. Yung sigat ng araw. Sakit. Hapdi.
maganda lang, hindi siya humid. Kaya hindi nakakapanghina, pero mainit. Naglalagay ako ng sunblock. Tsaka lagi ako may shade kasi masakit sa mata pag wala kang shade. Parang ang lapit ng araw dito. Malapit sa araw. Ayun, na-deliver natin yung McDonald's. May In pumasok 600 ulit na meters, isang turn right order, onto Harvey $10. Pipick up natin sa Copper Brewing. Ito naman, dito sa likod ang pick up. Hindi pwedeng pick up sa harap. Dito tayo. Yun. Copper Brewing. Yan, dala-dala na natin yung order, yung pinick up natin. Papunta na tayo sa kotse. Hindi kasi pwedeng pick up dyan sa harap. Gusto nila sa likod yan yung harap. Lagay natin sa box. Sa loob ng box. Ayan. Deliver ulit. Turn I-deliver right onto natin ito. Springfield Road. Malapit lang ang deliveran nito. Araw. Tirik na tirik yung araw. Init. Ayan. Your destination is on the right. Yung building na yan ang The dedeliveran customer natin. requested you leave the order Yung at their apartment door. na yan. They added the following in- Ito na. Lalakad na tayo. Ito, 1800. Ito mga apartment, kailangan bus pa ito eh. Kung ganun lang, pagkakuha, balik na naman, antay na naman ang order. Pagka-deliver, balik na naman. Ganun.